Ako yun na. Ako yun. Dama. Mga pinalangga ko mga botante diri sa itong barangay. Ani ako karon para magpadayag sa akong plataporma. Kung ako inyong tugtang nga mudaog pagkakapitan, karong umalabot nga barangay eleksyon. Gusto ba ninyong maminaw? Dili! Amo di mo maminaw para man sa pagmaon sa itong barangay. Ug haani mo wala ni plataporma. Na ako'y plataporma. Unsa man na? Gusto ba maminaw na ako? Maminaw! Maunay ako ang plataporma ug ako yung panagong kapitan. Unang plataporma, tanang mga tambay. Naa na mo'y sweldo. Ayaw niya, pila man. Tag 200 ng tuig. Ay, kamatay, 200, tinuig mata makadawat. May nalaman na ka na madawat. Kisa anong wala yun. Og ako'y mudaog pagkakapitan. Ang inyong sweldo binulan. 30 mil. Ayo! Yan, sure po na ka 30 mil mong ihatag. Sure kayo, insured na mo ng 30. Taysa. Ug ako yung panagong kapitan. Dugangan pa na ako ng 30 mil. Magsweldo magbinyo ng 30 mil. Kasi insured na mo sa St. Peter. Taysa. Og ako mo daw pagkakapitan. Ang una na akong proyekto, construction sa akong balay. Ay, dili di ay. Sagad na sayop ko. Construction sa tagsa-tagsa ninyong balay. Akong kakuhon. Sakto na nga project. Gusto na na sa? Dos andanas. Katong kulurop. Mahulorop. Five, kana, yun. Taysa. Ug ako'y panagong yung pagkakapitan. Kita mo ni mga kasada ng mga balikog, mga hiwi. Ako ng tuliron. Ako mo daw pagkakapitan. Tanang mga kasadang street nga tulid. Akong panglikod. Og ako po'y panagong yung pagkakapitan. Kanang tugkaran sa inyong balay. Ako nang ispaltuhon. Paingon ang nagkasada. Taysa. Spalto raya. Og ako mo daog. Tanang kasada diri sa itong barangay. Ato ng pantilson. Tayo no? Ug tayo sa ito ng karsada, anak ka ng mga motoran ng mga slide na. Mga slide mo, ganghag mo! Oh, sakto po no? Taysa. Og ako'y panagong yung pagkakapitan. Tanang kasada nga itong barangay. Ako nang himog swimming pool. O gimog swimming pool mo ng kalsada, asan mo mga mga motor? Susay ka problema ng mga motor. Kaya ato nang ipambaligya. Tagaan mo na akong tagsa-tagsang barko. Taysa! Og ako mo daog! Tanang swimming pool nga kalsada diri sa itong barangay. Wala o na to na ilisan ako ng runway. Ano? Taysa! Asa magkagay mong barko, anak? Kanang mga barko ninyo, iuli na sa inyong kapitan, ipatimbang. Kay tagaan mo na akong tagsa-tagsang aeroplano. Kano? Son, balokad. Nakita pa kita tagis-tagis ng flight attendant? Sakto. Mga sexy pag yun. Og ako yung panagon pagkakapitan. Wala na to niyang runway o kanang aeroplano. Ipabuto na to ng aeroplano ng iyang balay. Og ako yung muna og kapitan. Tagaan mo na akong tagsa-tagsang spisyen. Saan man naman ang species? Ay, ato ang planitikok! Ato pangitaon si Cookie dito! Taysa! Og ako mo daog pagkakapitan. Dili na mo makaspesyen. Kay palitaw na to ng Mars. Taysa! Og ako yung muna og pagkakapitan. Dili na mo maproblema kay maggamat taglaing kalibutan. Taysa! Og ako mo daog. Taysa, mahalim. Sige malaman mo lalis sa inyong plataforma. Wala may padalis di ha? Ay na! Natay padalis. Kaya kayo. Tara! Saan na, Diyos? Di ni Diyos to ba? Na. Apay man ninyo. Maigit man ang kapitan. Ay na! Bawa ka nagbaka ka. May ni sa inyong tutunlan. May ba ni? May na. Karang uban na way padalis. Kung kuha ka diroplano niya, Ay, wa ka man kuning daog. Unya nagmudaog ko. Matay. Buhaw kayo. bahal naman ni kapitan. Ay, nato. Pila naman ni kaadlaw. O ikaw, o inom. Sige, panginom mo. Mura na iyay kahatag to ba? Maulagi, layo sa sakit na, pero doon sa igit. Kaya kuha, dili ni Bratron. Mahalo na yung pagkailim mo. Ari mo na ako. Imo na inom. Imo hari o.
Pastila ng ilim mo ng pagkabarangay. Kay, ang takrog kay Sin. Kung sarabay lamas tao na tungog rin lamas ka. Kane. Lami ka ni. Ibinutilya, di ka nang Pinakluban nagsin. Oh, pinakluban nagsin. Gusto mo na, pag lumos mo, inom. Para! Kanay mo ilim, no? Hindi kay parehan ng tuba. Salamat kay Rekap. Salamat kayo. Dugagi nagmaurot na niya. Og kamo, dili ko ninyo butaran. Luoy kini atong barangay. Og ako, og di ko mutaran ninyo. Dili mo kadawat aning tag sa kalibo. Aysa. Ayaw mo patintang tungudaan ng kwarta. Dili na mayo. Mudawat pa na kayo sa kalibo. Kwarta na ko na. Ay, dili pwede. Ayaw. Dili sila mo dawat, anak. Ay mo dawat. Maman, ikaw pa na yung hatag. Gusto mo ka sa kalibo? Dili. Gusto mo sa kalibo? Gusto ba mo sa kalibo? Kala gusto kayo. Gusto mo sa kalibo? Ayaw mo patintang. Alay mo. Pagdali. Kasi lang naman. Sa kalibo. Ako na kayo mahubog. Kwarta pa. Sa kalibo. Yaw na. Balik na kayo. Kumain ninyo yung dignidad tungudaan ng sa kalibo. Kapatintang mo, anak. Di Sakto naman. na dako na kayo. Butarin ko ha. Basta kay pagkapilin mo daw lang ka, ha? Wala problema na. Taysa, no? Tungod sa anang kwarta, tungod sa aning mga kwarta, tagdilibo, natintal na mo, gibalikan iyong butok niyong dinginan. Di na maayo. Dili mo maayong ihimpe sa inyong pamilya, sa inyong mga kanakan, o kinsa pa ng mga tao dito sa barangay. Tungod sa ani. Dili maayo na. Katawa. Kwarta na. What? Kapitan, congrats. Hindi pa may akong tungod po, malabot eleksyon. Maunay, kapitan, dapat mo tuhon. Eleksyon. Taysa sa kalibo na. Sa kalibo rin na. Dili, doon sa pinag kapitan lang. Kani! Atong butuhan mga kapitan! Kapitan! Tokyo! Kapitan Tokyo! Ikaw mo yung naon. Kapitan, kani butuha! Kani ang kanato! Ikaw po, mabuto po ka na ko. Hindi mo mabuto! Tokyo! Kapitan Tokyo! Sakto ra na. Ay, harap pagdaog na nako, paglingko na nako ito. Dugangan na nako na tayo ha. Salamat kayo! Kapitan Tokyo! Wala na lang eh. Pastilan, kapitan, nagkamungortaan. Taysa, mahalim. Sige malaman mo lalis sa inyong plataforma. Wala may padalis di ha? Tara! Di ni Diyos to ba? Maigit man ang kapitan. So, what's up mga wapak? Shout out Shoutout ko kang Real Labad-Labad from Dipolog City. Ilabi na po kang Rex Carval Hog Vlog from Dipolog City po nito show. O kang free sa YouTube channel. Shoutout! Og shoutout ni Vincent Castro, ni JJ Ray Daloran, o ni Gima Rosay. Gima Rasoy. Hey, shoutout! Og shoutout ko na ni Joliet Tamara from Timbaon, Buri, Davao del Sur, Court Vincent Alzado, and the last shoutout mo ka, Chris Flavi Binan. Shoutout mo ka. Og shoutout po ko kang Ma'am Maribe de la Cruz from Cagayan de Oro, kang Sir John Aiken Dumabok, o kang Sir Dave Repuela. Shoutout! O, shout out po na iko kang Alan Junior Moldes from Lapu-Lapu City, Cebu. O kang Karina Ragon. O lastly, shout out po kang James Cantal from Dapitan City. O muna ito mga kwak, ay kalimot click notification bell para updated mo sa mga upcoming videos. Muna ito mga kwak, salamat.